Hi friends! Magandang araw! Welcome to Paps Kaliko channel. Our video for today is about UPS modification. Bali, magpapalit tayo ng battery na UPS. I-upgrade natin from lead acid to lithium iron phosphate. Ano nga pala ang meaning ng UPS? Ang ibig sabihin ng UPS ay uninterruptible power supply. Nabili ko nga pala to sa junk shop, itong UPS na to. APC ang brand, bali nasa 350 watts ang pinaka-output niya. Nabili ko ito, wala ng battery, pero sinearch ko sa Google, ang kanyang battery pala ay 7 ampere hours, 12 volts, lead acid battery. Madali lang buksan itong UPS na to kasi meron lang siyang 8 screw na tatanggalin. 4 sa likod, 2 sa pinakaharap, tsaka sa gitna, 2 din. Ngayon, buksan na natin siya. Tanggal ko na lahat ng screw. Ito ang kanyang laman pag nabuksan na natin sa loob. Yung pinakamabigat, yung transformer. Tapos, ito yung 2 wire, input tsaka output. Try nating testingin kung ilang volts. Hindi lang ganong makita. Pero, 14 volts ang lumalabas. So, tamang-tama sa lithium iron phosphate. Halos hindi sila magkalayo ng lead acid. Ngayon, gagawa tayo ng 12 volts na lithium iron phosphate. Ang gagawin natin ay 4S 2P. Ibig sabihin, 4 series, 2 parallel. 2 hilera. Tsaka 4 na dugtong-dugtong para maging 12 volts. Ito yung battery holder. Ito yung hahawak sa mga battery natin para stable. Ito naman yung tabbing wire. Bali itong battery holder, meron siyang i-slide mo lang siya dun sa butas para magdugtong. Bali, ang gagawin natin, 8 butas lahat. Tapos 2. Ito yung positive. Ito naman yung negative. Positive, negative. Gagawa tayo ng 4 series. 4 na baterya para maging 12 volts. Tapos gawin nating 2P. 2 parallel para mas tumaas yung capacity. Kailangan din pala natin ng bolts and nuts na ipang-iipit natin sa tabbing wire. So, lagyan po natin ng number. Markahan natin para di tayo malito sa pag-assemble ng baterya natin. Bali, ang unang connection po ay yung negative ng unang battery, ikakabit nyo na po doon sa positive ng pangalawang battery. Ingat lang po pala sa paglalagay ng mga tabbing wire. Kasi pag nagdikit po yung pangalawang battery sa pangatlo, ay magsi-short po yan. Tsaka malakas po kasing magbagal kagad. Sunog po yung inyong tabbing wire. Tapos, kung maaari po, ay magsuot kayo ng PPE nyo, yung gloves na rubber, para di kayo makuryente o mapaso basta-basta. At masugat na rin kasi yung tabbing wire
ay matalas. Ganyan lang po ang itsura ng gagawin nyo. Yan, bali magiging square siya. Kasi ang mangyayari, ipaparallel mo na yung battery. Yan na po yung itsura ng 1 and 2 battery. Sulitin ko po, yung negative po ng first battery, ikakabit mo sa positive ng second battery. Ngayon naman po ay ikabit natin yung negative ng second battery, ikakabit mo sa positive ng third battery. Muli po ay ingatan po natin na magdikit ang tabbing wire dun sa magkabilang battery. Kasi mag-i-spark po talaga. Yan. Ingat lang po. Ingat-ingat lang. Huwag po kayo matakot. Madali naman pong gawin to. Higpitan lang po natin mamaya ng mahigpit na mahigpit para hindi siya iinit, para hindi po loose yung connection. Kasi yung loose connection po, pwede pong pagmula ng pag-iinit ng baterya. Pwede magkasunog. So, higpitan lang po natin. Yun nga po palang nakikita nyo na rubber band. Nilagyan ko po ng rubber band para hindi gagalaw yung battery holder, yung battery. Tapos mamaya, pagkatapos, alisin na rin natin. Ito po yung next na gagawin natin. Yung negative nung third battery, ikakabit mo naman dun sa positive ng fourth battery. Yun mga paps maiiwan na walang tapping wire, yan yung main positive at saka main negative. So, ganyan po ang itsura ng ating 12 ampere hours, 12 volts lithium iron phosphate battery. Bali, yung original niya na lead acid ay 7 ampere hours lang. Halos doble. Pagkatapos nating ma-assemble yung battery, ay magko-connect naman tayo nito. Ito ay tinatawag na Battery Management System or BMS. Ang main function nito ay mag-regulate ng charging ng ating battery. Bali, ni-regulate niya yung over saka under discharging ng battery. Kumbaga, sa madaling salita, siya yung nagpo-protect sa battery natin. Siyempre, under naman yung battery natin ng walang BMS, pero ang BMS kasi ay para sa protection. Ito naman yung wire ng BMS. Iko-connect natin to mamaya sa battery. Meron siyang 5 wire. Isang itim, tsaka 4 na red. So, i-connect na po natin yung mga connections niya. Yung una i-connect natin ay yung black wire or yung negative wire. I-connect natin yun sa pinaka main negative. Doon yung sa pang-apat na baterya. Then yung katabi noon ng itim na wire, yung fourth red wire, i-connect natin doon sa positive ng pang-apat na baterya. Alisin nyo nga po pala muna yung BMS pag kinoconnect nyo to para po hindi masira pag nag-short. Para pag nagkamali po kayo, hindi masira yung pinaka-BMS nyo. At pagkatapos po, yung pangatlong pulang wire, i-connect nyo po doon sa positive ng pangatlong battery. So, dalawa na lang.
At pagkatapos, yung pangalawang red na wire, i-connect mo doon sa positive ng pangalawang battery. At pagkatapos na, yung last na red na wire, yan yung pangunang wire, ikakabit mo naman dun sa unang positive or dun sa main positive. Yan. So, connected na po siya lahat. Ngayon, i-connect naman natin yung pinaka-BMS. Tanggalin niyo yung gloves nyo para maramdaman nyo po kung iinit yung BMS. Pag uminit, ibig sabihin may mali kayo sa connection. Pag wala namang umiinit, ibig sabihin ay okay na ang connection nyo. Ngayon naman, ito yung blue na wire ng BMS. Ito ay i-connect mo doon sa main negative. Sa battery na may negative. At yun naman pong black wire ng BMS, yan yung magiging negative natin. Pangkalahatang negative ng battery pack natin. Tapos ikabit na rin po natin yung pinaka-main na positive natin. Dito natin ikakabit yung charger at saka yung load. Isa lang po kasi yung charge saka discharge po nitong BMS natin. Higpitan lang po natin na maigi para po hindi uminit, para walang sunog. So ito na yung positive natin. Ito yung ikakabit natin sa ating load at sa ating charge. Tapos ito namang negative, ito yung ikakabit natin sa negative ng load at or charge. Ngayon na ikabit na po natin yung BMS natin para mabuhay na siya. Then matesting na natin kung gagana ba. Ngayon, pagkatapos po nating ikabit yung BMS, ay balutin na po natin yung ating battery pack ng tape. Ang ginagamit ko po rito yung tinatawag na Kapton tape. Parang pambalot lang ng yema. Pero itong tape na to ay special. Kasi ito ay high temperature na tape. Hindi siya basta-basta nasusunog. Ideal siyang ilagay sa mga battery pack. Ito ang gamit ko. Mabibilang po lahat to mga ginamit natin sa Shopee or Lazada. I-search lang po yung kung anong gusto nyong bilhin. Tape lang po natin lahat para maiwasan po yung short circuit. Para hindi masira yung battery pack natin at magapoy. May konting problema lang po pala. Hindi ko napansin na malaki pala yung baterya na ginawa natin para may pasok sa loob. So, gawa po tayo ng paraan. Bala ko hiwain na lang yung plastic sa loob para magkasya yung ating battery. So, gawa tayo ng panghiwa. Yan po, gumawa po ako ng ipanghihiwa natin sa plastic casing. Gamit po yung panghinang para mas mabilis pong maihiwa yung plastic.
After kong mahiwa yung plastic natin para magkasya yung ating battery pack sa loob, ay ikinabit ko na sa UPS yung ating battery pack. So, functioning po, success po ang nangyari. So, from 12 volts po ay naging 13 volts na siya. So, ipasok na po natin yung battery pack natin sa loob ng UPS para maisra na natin siya. At success po uli. Nagkasya na po ang battery sa loob ng UPS. So, ngayon po ay testingin na po natin kung merong output. Ito po yung output ng naka-battery na po siya. Ngayon ay test na natin kung gagana po ba sa load itong ating UPS na naka-battery na. Nilabas ko muna pala yung battery kasi itinoob ko siya, wala pa siyang cover sa harapan. Ayan po, success! Mga paps, hanggang dito na lang ating video. Maraming salamat po sa panunood. Please like and subscribe.